Hello guys, so ito yung L300 Mitsubishi Versa van 1997 model. Pag umaga hard starting siya, so kahit hiniheater natin minsan ayaw mag start. Ang kailangan lang ay makikita nyo to, yung pump. Okay. Minsan nagkakaroon siya ng space. In-start ko na kanina, kaya lang hindi ko dala cellphone. So ngayon gagawin natin ay nahulog. Papump lang natin mga 2 beses. Yan, so ito lang. Ito puti lang. Yan. So pag tumigas na, switch on natin to. Kailangan pa rin heater. Yan. Pag okay na green, yes, complete. Bagong overhaul. So far walang usok.